Ngayon guys, ang lulutuin natin na isang buong manok na may kasamang sweet potato. At mamaya guys, ito po ang lahat na ingredient na gagamitin natin. Pang marinate guys, ito po ay patis, lemon, and then ito ang paminta, laurel, and then bawang. Dinalagyan po natin guys ng namnam. What? Yan guys, lahat na ingredient na gagamitin natin para sa fried chicken. Yan guys, hugasan na natin yung isang buong manok. Bago natin guys, i-marinate. Okay na siya guys. I-marinate ko na po siya. Ilagay ko na po siya dito sa lagayan. Guys, ang susunod natin gagawin, i-marinate ko na po yung manok. Lalagyan ko na po siya ng patis at lemon. I-marinate ko po siya guys ng 2 hours guys. Pag nailagay ko na po itong patis at lemon, then ilalagay ko po siya sa ref after 2 hours po. Then saka po natin siya papakuluan guys. So ngayon guys, ilalagay ko na yung patis. Make sure natin na malalagyan yung loob ng chicken. Yan siya guys. Then ilalagay ko na yung lemon. Isang lemon lang guys ang pwede nyo ilagay. Yan na guys, nalagyan na natin yung lemon at patis. Make sure natin na yung loob ng manok ay malalagyan ng patis para kumapit guys ang lasa. So ngayon guys, maghihintay tayo ng 2 oras bago natin siya pakuluan. Papakuluan natin tong isang buong manok. Meanwhile, Ngayon guys, hinihiwa ko yung potato ng haba. Yung bawang po ilalagay na natin kasi po papakuluan natin yung manok. Siya guys. Ilalagay ko na guys yung bawang. Yung laurel guys. Ilalagay ko na rin yung laurel. Then, yung paminta. Lagyan ko siya guys ng paminta. Then, yung namnam. What? Lagay ko siya guys. Then guys, hintay na lang natin siyang kumulo. Then pag kumukulo na po siya, ilalagay ko na po yung isang buong manok. Hintayin lang po natin siyang kumulo ng 20 minutes. Okay guys? a few moments later. Guys, kumukulo na po ang tubig. So ngayon, ilalagay na natin ang isang buong manok.
ito siya guys. Nilagay ko na siya. Ayun. Hintayin lang natin siya guys ng 20 minutes. Then hanguin na natin siya. Eventually. Ayan guys, check natin ulit. Papatayin natin yung kalan. Then yung guys, naka 20 minutes na po siya. So ngayon, hahanguin ko na po siya guys. At papatuyuin ko muna siya guys bago siya i-fry. Yan yung guys. Hahanguin ko muna siya guys ha. Papatuyuin ko siya ng mga 10 minutes. Papatuyuin ko siya guys para pag prinito ko siya, hindi siya matilamsik. What? Yan siya guys. Hahanguin ko muna siya guys. Patutuyuin ko muna siya guys. Guys, magpapainit na tayo ng mantika. Isang buong manok guys, ilalagay na natin guys kasi mainit na po ang ating mantika. Piprituhin na po natin. Hinaan lang po natin yung apo para hindi siya masunog. Yan siya. Yan siya guys, pinaliktad ko siya para pantay guys yung pagkaluto niya. Tingnan nyo guys oh. Guys oh. Yan siya maluto. Yan siya guys oh. Napaka-crispy niya. Ito na yung pinakahuli guys. Iprituhin ko na yung sweet potato. Later. Guys, ito na yung finished product guys. Alam nyo guys kung anong lasa nito. Mahaling tulad ko sa, alam nyo yung yung Max Restaurant. Ganun guys yung lasa nito. Try nyo na guys. Ang sarap. Napaka-crispy niya.